everyone and welcome back to my YouTube channel. My name is Edizza Joyce. For today's video, magpa-product review tayo ng bagong-bago PHOERA Foundation Velvety. Why do you need to watch a product review? This helps us to have an overview of the product, what is the pros and cons, and okay ba yung product sa atin. At the same time, makikita natin yung advantages and disadvantages ng mga product bago natin bilhin. Okay ba ang presyo? Okay ba ang quality? And worth to buy ba ang mga ito? So, kung hindi ka pa nakaka-subscribe, kindly click the subscribe button on my YouTube channel. Don't forget the bell button as well para updated kayo sa aking mga videos. And at the same time, I have my Facebook account and my Instagram account. You can follow me at Edizza Joyce. Bago sa lahat, so may mga pinanghakuan ako. Salamat din sa mga natuwa sa aking Q&A video for my 1,000 subscribers. So, salamat sa mga friends, workmates, family na sobrang nagsusupport nun. And shout out ulit. Ayan, ito yung pinakasunod kong shout out kasi yung mga nakaraan na in-upload kong video, kasabay ko yung final ng Q&A. So, as promised, hi Roslyn, Jill, Eddie, and Katz. Sa mga pinsan ko yan. Choirmates, Atenads Austin, Angelica, Marky, Tonyal Maravilla. Shout out sa mga best friend kong Keme, Mariel, Eden, Kenneth, and Sarah. For the workmates, Ma'am Joyce, Ma'am Tin, Ma'am Jenilyn, Jam Damiano, Eliza Gibar, Ma'am Chin, shout out sa'yo. Sir Carlo Agan, Ma'am Glyca Mongay, Michelle Peralta, shout out sa'yo. Feeling artist na yun. Hindi kasi nagpapashoutout sila. Siyempre, grabe yung support ko nila sa mga videos ko. Sobrang nakakatouch. Yun. So, sa mga outreach friends ko dyan, happy volunteers. Hi, Jace. Hi, Nell. Music Vlogger Group. Sir SBX. Carrots J. Hey, it's Smiley. Marifer Moir. Chris Nangimba. Chi Leonardo. Cherry's Vlog. Trina Monday. Hi. Cherry Gazi. Dolce. Palima, Joyce, Josan. Hi, shoutout sa inyo. YouTube friends, more makababat. Yan, lagi talaga siyang nakababat sa aking YouTube. Maraming salamat sa pag-support mo. Fortwal PH, shoutout sa'yo. Ma'am Shije, shoutout sa'yo. Ligaya Heart, Good Vibes TV. Hi, shoutout sa'yo. Yan na-shoutout na kita. Baka magtatampo ka pa sa akin. Sir pala mo, shoutout sa'yo. Sobrang lagi din tumabad sa YouTube ko. Mix Emotions TV. Shoutout, friend. More makababat, shoutout sa'yo. Kapinya, Ninja Cat PH, Melvin Garganta, Yang Yang, CJ Casasab, It's Cheska, Manilyn Dichon, Lay Morano, Exploring My Life, Edna Antoque Vlog, Ato Nibay Vlog, Wonder Cleo Mizhey. So, sila yung mga kanotif squad ko, mga naging friends ko kahit hindi ko pa sila nami-meet, and sobrang bait nila nung nag-explore ako ng YouTube world. So, thank you sa inyong lahat. So, kung ready ka na, let's get started. Hi! So, they sent me 3 pieces for a velvety natural look. Ayan. They have 3 shades of this. So, this costs at iGlamour for 950 pesos each. Okay? So, for a velvety matte cover liquid foundation, both groundbreaking in its formula and genuinely effective in its coverage. Velvety smooth but not too matte. And it's basically blurs out every line. So, sabi maganda daw yung coverage. Actually, nung una, nakapag-vlog din ako ng PHOERA Foundation. Yun yung unang try ko ng brand ng PHOERA and binigay yun sa akin ni iGlamour. And nagustuhan ko yung coverage nun. Sa una, medyo maputi siya, then pag nag-oxidize na siya, nagiging kapantay na siya ng color ng face mo. Sorry for the voice. Ayun, as usual, yung minamay-day ko, yung vocal nodule ko is not that good pa. Di pa siya gumagaling. Kaya, hindi pa siya umuupa. So, itong tatlo na to, pipili tayo ng shade dito.
So, sa box niya nakalagay for all skin types. And, wears up to 24 hours. 24 hours. Sige, check natin, ha? Pili tayo ng shade na maganda bagay sa atin. Dito sa tatlo na to, dyan sa pinadala nila sa akin, may kasama rin siyang sponge. Thank you, iGlamour. Expiration is March 2022. Nakalagay din dito sa packaging nila, matte, oil-free, lightweight, long wear, flawless, broad spectrum with SPF 25. Ang puti. At Auto Nude, porcelain, and the warm peach. So, I think I'll go for the warm peach. So, ito yung may PHOERA foundation, and kabila, ito yung raw face ko. Finish look na US PHOERA Foundation Natural Look. So, wala siyang amoy and it has 30 ml per tube. For the coverage, for now, maganda siya. Actually, tulad yung unang PHOERA na na-try ko, na-cover niya yung maliliit na scars ko from pimples. Meron kasi ako nun, yung yung pimples at tiniris mo, nagsugat, tapos tinanggal mo yung skin, kaya nagka-peklat. So, natakpan niya yun. Ito siya malapitan, no? So, for me, I found it good. Yung coverage, wala siyang amoy. Sensitive skin ako, pero sana naman huwag ako mag-breakout. I-check din natin kasi nakalagay naman doon sa packaging, good for sensitive skin siya. And, ang kinis niya, tingnan. Oo, ang kinis niya, tingnan. Ayan. So, magsisimba lang ako and siguro mga after 2 to 3 hours, babalik ako para i-check natin yung coverage niya. Kung kailangan ba na retouch, oily ba siya, or namumuo ba siya. Minsan kasi may mga ganun, diba, sa makeup. So, i-check natin siya pagbalik ko, guys. So, I'm back after umalis ako ng mga 3:30 ng hapon and nakabalik ako ng 7 o'clock. So, halos 4 hours ko nasuot yung foundation na ginamit ko kanina, which is this new PHOERA Foundation Natural Look Velvety type niya. So, hindi ako nag-retouch. Yes. And hindi rin ako nag-blot pa. Kasi usually, yung face ko talaga, as I mentioned sa mga unang vlog ko, ano talaga ako, oily skin. May nag-build up ng oil. Yan, medyo makintab na siya. Pero, kung titingnan nyo, parang hindi naman siya mukhang 3 hours ko nang suot yung foundation.
Maganda kasi, full coverage siya. And, ayan, tulad, kanina nung nilagay ko siya, hindi siya sobrang puting-puti sa mukha ko. And, ayan, nag-oxidize yung mukha ko, pero yung color ng foundation is ganun pa rin. So, try ko mag-blot ngayon using a tissue. May sumamang onting foundation lang, pero pag nag-blot ka, yan yung look niya. So, nag-stop yung coverage niya actually kasi, una, medyo marami-rami siya sa 30 ml in a bottle. And, lightweight, yes, lightweight siya kasi hindi ko ramdam na naka-foundation ako. Diba may mga foundation na pag nilagay mo, alam mo, pak na pak yung coverage mo. Alam mo na, pak na pak ka naka-makeup. Ito parang natural lang. And, long wear, tinry ko siya for 4 hours, yes. Pero yung nakalagay dito na, nakalagay kasi dito kanina, nabasa ko, 24 hours. So, kanina nag-blot lang ako, hindi ako nag-retouch. Maganda pa rin yung coverage niya sa akin. Nagustuhan ko yung warm peach na shade. Kasi tumugma siya dun sa skin tone ko. Oo. Kasi yung isa sobrang puti, yung isa naman medyo maitim. So, para sa morena, yan, bumagay pa siya sa itim na hair ko. Yan. So, thank you kay iGlamour. So, kung nagustuhan niyo yung review ko ngayon at gusto niyo mag-avail ng PHOERA Foundation, maka-avail niyo to kay iGlamour PH. So, ito yung website niya. Meron siyang Instagram and Facebook. Napakabait ng owner nito and napaka-generous. Napaka-assistive kapag mag-order ka. So, meron akong discount code, Edizza iGlam. Tama. Edizza iGlam. Kung gusto niyo mag-avail nito, bagong labas nila ito. Actually, sa ibang bansa, bagong labas din daw. Ngayon pa lang ma-roll out sa Philippines. So, kung naghahanap kayo ng pack na full coverage, I suggest itong PHOERA Foundation kasi ang kinis niya sa mukha. Promise. Ayan, kung makikita niyo naman sa akin. So, that's it for today. Kung nagustuhan niyo yung video ko, please give it a thumbs up. Don't forget to subscribe and click the bell button for notifications for my future videos to come. Kung may mga suggestions kayo, comment down below and I'm happy to read those comments from. Thank you and see you on my next vlog. Bye!